po kayong lahat. Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano Waraynon. Kung mahilig po kayo sa halaman at mahilig po kayo mag-plant hunting, pakishare naman po ang video nito. Higit sa lahat, huwag po sana natin kalimutan paki-like, share, and subscribe ang aking YouTube channel, Bicolano Waraynon, at pakiclick na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Maraming salamat po! Hi guys! Hanap niyo po ba ay budget meal? Dito naman tayo kay Nene's Garden. Kung mapapansin niyo po, ang kanilang garden ay walang karatula. Sa ngayon po ay meron silang live selling. Sila po ay matatagpuan sa Sitio Lipahan, Pulong Bunga, Silang, Cavite. Katabi po sila ng Tanas Garden. Ito guys, si Tortum 1-3. Yan. Ito ate. Feeder line po. Magkano sa inyo to? 350. 350, may budget meal. Ayan guys, so sabi ko sa inyo marami silang budget meal dito. Ayan. Ito ate, pag ganito, Pag ganyan ma'am, 100. ano ko rin kaya nito ate? Ano ma'am? Minata. Wow. Minata ba yan? Wow, ako may nata. Hindi nga ate. Wait lang ma'am. Itatanong pa. Monkey mask. Ama, tignan mo nga yung mga basher dyan. Minsan, makapag, di ba? Monkey mask. Eh kung yung mga may-ari nga nahihilo sa dami ng ano pangalan ng ano, 'di ba? Monkey nga, ano? Monkey mask. Monkey mask, 'di ba? For only 100. Tapos Di ba? tinampay ko lang yan nung nag-live ako. Wow, nagla-live din kayo rito. Opo, nag-live sir. Ate, kanina pa ako daldal ng daldal. Mag-invite ka naman. oh, ito guys meron na akong 100, pero meron pa kayo may bibigay na ganito. Parang na-sold out ma'am nung nag-live ako. Oh, talaga? Monkey mask for only 100. Wow. Ate, mag-invite ka naman. Paano po? Pangalan ng garden, sa matatago. Nene's Garden po, located yan sa Sitio Lipahan, Barangay Pulong Bunga, Silang, Cavite po. Ayan, nagla-live selling kayo dito. Anong araw ate? Wala pong specific na araw. Oh. Basta, Marami ng propagation. basta marami Okay. ng for release. Salamat yes. Yes. Propagation, kaya mura, 100. Ate, rare din to, di ba? Medyo ma'am. O medyo. At least, nagustuhan ko sa kanya, yung kanyang leaves, ang kapal. Diba? Mas makapal siya sa Adansonii. Anong variety to? Alam sa amin din ma'am, kaso monkey mask po yung pinaka-ID. Adansonii rin siya, pero monkey mask ang pinaka-ID. Salamat kay ate. Ito guys, makikita nyo, ang gaganda naman talaga ng mga black velvet nila. For only 500. Yan guys, hindi naman po kayo lugi sa 500. Ayan po. Sulit naman po yung mga dahon nila. Ayan. For only 500. Ate, dito sa photos mo, magkano? 50 pesos. Nagulat ako. 50 pesos guys. Medyo magtanggal tayo ng layo-layo naman tayo eh. Mahirap magsalita pag may mas. Ayan guys, 50 pesos. Ito ate, magkano sa'yo to? 650. Ate, ano bang correct ID nito? Latter Bakiana po. Latter Bakiana. Bakiana. Latter Bakiana. Ayan guys. Ang gaganda. Ang maganda dito, yan, nakapat na rin guys. Ayan po. At malamang yung mix oil nila, ang ganda rin yan Sa paghahalaman ko ng mga rin, natututo na rin ako eh. Ang halo nito, ipa at saka coco peat, di ba be? Ayan. Yung bulate. Talagang mabulatihin pag may lupa. Kaya ang tips niyan guys, ayan. Ang gamit ko rin coco peat at saka ipa. Maganda yun sa mga rear. Ito sa... Yes, ang ganda. Tetra sperma. Magkano yung ganito nyo? Magkano be? 850. Kasi nakaano na rin naman talaga eh. Naka 3 links na. Pero ba may pinaka-budget meal kayo neto be? Sa ngayon po ma'am, wala
Ah, okay. Pero 200 po, 150 yung ano namin. Propagate na namin. Ah, ito guys, pag propagation na talaga nilang sarili, 200 to 150. Ito kasi may mga wifi na, ayan, ang mga ipapakita ko sa inyo. Dito ba magkano sa inyo? Florida Green. Florida rin. Yung trailing on 750 may pole. Wow. Ito, water plant. 750 na to, yung mga ganito ang presyuhan. Kasi may mga pole na guys. Ito mother plant yung walang pole. Ganda. Ito ba pag mga ganito? Silver violin lang. Yan po ay 1.3. 1.3. Yan may mga pole na kasi. Ganda. Dito sa kabila, ang ganda ng alocasia. Kabila tayo guys. Ang ganda ng alocasia nila. Magkano dito be? 750. Ito si alocasia. Regal Shield. Ganda. Hindi ko pa, ano to, mas magandang alagaan kaysa sa ibang alocasia. Paano alagaan to be? Ano ma'am, kahit 3 times a week lang po ang delay. Ah, okay. Kahit 3 times. Outdoor po pero shaded. Ah, ito. Ito, hindi po pang direct sunlight. Oo, hindi talaga siya pang direct sunlight. Lahat naman ng mga alocasia, di ba, no? Mga pang indoor plants lang naman talaga sila. Ito ba yung malaki niya? Yan po ay albatuan. Albatuan. Iba na naman sa pandinig. Medyo lapit-lapit tayo. Magkano pag mga ganito, be? Ayan ma'am ay... Ang ganda ng dahon niya, ang kapal. Ay! Yan ang 4-5. Ito 4.5, yan. Mother plant location. Ang mga mother plant. Pero pag halimbawa meron kayong Baby. baby, Hanggang 1K po. hanggang 1K. Talaga may mga presyo rin pala yung mga ganito. Ang ganda naman kasi ng dahon guys, oh. Ang kapal. Tsaka ang laki niya. Ganda. Ito si Cobra, magkano sa inyo yung ganito? Yan ma'am, 700. 700. Sa bagay kasi ang laki na rin naman talaga nila. Uy, may budget meal. Magkano be? 250 po. 250. Malamang dito may mga budget meal din naman kayo, di ba? Pag dito guys, meron din silang mga sariling propagate. Kaya meron din silang mura. Magtanong lang kayo. Dito magkano sa inyo? Yan po, 750 750. ma'am. Mabuti nga eh. 750 na siya ngayon eh. Ayan guys, oh. 750. Si cardboard. Ayan. Ito si Silver Violin ba to? Ay, Ma'am, 250. 250. Oh, correct na. Silver Violin. 250. Sabi ko sa inyo guys eh. May budget meal din sila dito. Ito, magkano sa inyo? 350 350 ma'am. si... May plastic po. Ito si Glorious. Medyo may issue yung dahon pero Yasun ma'am, 500. 500. Pero okay naman, di ba? Opo. Stable naman. Ayan oh. Ito si Syngonium auritum. 350. Nagtitrill din to, no? Opo. Kaya ang ganda. 350 guys. Budget meal na rin to. Lakad-lakad tayo sa magagandang plants ni ate. Ito magkano si Moonlight? Ayan ma'am, 100. 100. Nako. Nagmura na si Moonlight. 100 na. Ano ito? Propagation. Ah, po. propagation. Kaya pag talagang propagation, ito sila Piro. 100 ma'am, kasi hindi po po established. Ah, ito hindi pa established to. 100 po. 100. Ito yung si Red Maranta ma'am. Red Maranta sa inyo. 150. 150. Nagmura na rin. May mga budget meal din pala sila ate dito. Ito ate, magkano sa inyo? Yan po, 350. Anong ID nito ate? Moonlight din po. Moonlight pero giant. Hindi ko nakilala. 350. Ang ganda ni Moonlight. Ito guys, yung naghahanap ng mga giant siratum, 900. Ayan. Ang laki na niya. Ayan. Pinapiram naman kita ng cellphone ko kahit ganyan na inaasal na din. Ito magkano sa inyo to? Sure po, that's 250 ma'am. 250. Pero guys, ang 250 nila, ganito na kadami, kahaba oh.
Ay, anak ko yan. Ito, magkano itong ganito sa inyo? 650 po. Ito si, anong ID nito ate? Lupinol. Lupinum. Ah, wow. Salamat kay ate ah. Ang dami ko natututunan. Lupinum. Kakaiba yung mga plants mo, no? Philodendron po. Ako, totoo lang, hindi ako ganun kabihasa sa mga pelo ngayon. First timer ako sa totoo lang. 650 guys, ang ganda. Ano to, natural lang ba to? Hindi po ma'am. Ah, medyo nagkasakit siya. Nasobrahan po siya sa fertilizer. Ah, nasobrahan siya sa fertilizer. Yun ang ano. Pero hindi, mukhang okay naman siya. Diba? Yung sa itaas niya, ito na nilaw lang siya. Babalik din yan. Ito, ate. Nangaritense ma'am. Ano uli ate? Nangaritense. Nangaritense. Magkano yung ganito? 250. 850. Wow. Ito guys, so si Nangaritense 850. Okay. Ayos. So, 3 dahon lang yan. Eh, dito po. Strawberry ice ma'am. 250 si strawberry ice. Ito ate, magkano sa inyong ganito? Ano ison? Mexicano ma'am, 300. Hoy, guys, ang Mexicano sa kanila may 300 po. Yes ma'am, wait lang. And guys, pag ganito, ang dahon, 300. Pero sold na raw to. Ganda naman. Ate, sino to? Ang liit. Yung statong po. Magkano yung ganito? Hindi po po. Hindi for sale. Silver Statong. astatum. Yan, hindi raw for sale. At ito mga singgonyo mo, ang kukit neto. Opo. Mga rare ba to? Dwarf princess ma'am. Hindi po kami lang yan. Ah, dwarf princess. Ito, yung nangyari dito sa ano mo? And then, Lindeni. napabayan kasi ma'am sa babayan. Ayan. Pero pag may ganyan kayo, magkano ang presyuhan? 500 to 700. Ah, 500 to 700. Ito ate, magkano sa inyo? 3.5 ma'am. 3.5 si Jose Bono. Ayan. Ang cute ng mga bata. Ang daming extra. Hello. Hello. Ito guys, si Jose Bono, 3.5. Tama ba ate? Opo. Stable na rin naman talaga. Ayan. Ito yung mga plants din nila na magaganda. Cherry red ma'am, cherry red. Magkano si Cherry Red ate? Ayan po hanggang 1.5. Hanggang 1.5 si Cherry Red. Ito ate, Red sun, Red Sun. Magkano naman po ang presyo? 1K. 1K. At least bumaba na rin naman talaga. Ate, ito. Black cardinal po, Yes, si Black Cardinal for only 1.5. 1.5. Anong variety nito ate? Philodendron po. Philodendron pa rin naman sila. Pero Holland, mga ganun. Ano po yan, local? Local. Ito guys, si Black Cardinal. Ito yung local natin. For only 1.5. 1.5. Ito ate yung mga malalaki nyo. Ito po 3.5. 3.5 na. Kasi ang gaganda na rin naman, oh. 2.5 po yung red congo na malaki. Ito si Red Congo. 2.5. Ano po? Ano bang ID nito ate? Ano ma'am, hybrid hybrid Kahit- sunrise. O kahit si ate nalilito Hybrid rin ha. sunrise. Ito si Hybrid Sunrise guys. 3.5. Ayan, ang ganda naman talaga kasi ng ano niya. Pagka sunrise niya. Ito ate, magkano sa inyo si Green Congo? Ano ma'am, red imperial. Green imperial. Ano ba yan? Ito si Green Imperial. Ayan, hindi ko na naman nakikilala. Magkano ito ate? 600 po. Oh, 600 lang. Mababa na talagang presyuhan, ano? Ayan. At ito, si Si Prince of Orange po, magkano ang presyuhan? 600. 600. Ayan, guys. Pati sa dulo, ate. Anong, Ayan po, yan po, ito din siya, yung hybrid sunrise. yung Hybrid Sunrise, 2.5 pa rin siya, guys. Ang gaganda. Ito yung kabuuan ng garden ni ate. Ayan. Medyo, hindi naman siya kalakihan guys, pero marami din silang mga budget meal dito.
Ito guys, yung papakita ko sa video na to. Ito yung mga sold out na. May mga names na yung mga plants. Ayan, wow naman. Pag ganito ate, magkano to? Tropa ko po. 3.5 yan ma'am. Tropa ko po. Ito. Paraiso Verde. Paraiso Verde. 3.5. At least, di ba? May pinaka-budget meal ka na. Paraiso Verde. Ito guys, oh. Binibenta rin ni ate. Ito, magkano yung ganito mo? Gumamela ma'am? Yes. Ano ma'am? 200. 200. Ano ba tong klaseng gumamela na to? Anong kulay niyan? Nag-overbloom na po eh. Meron din dyan mga semi-rare. Ito. Opo. Pero ang presyo nila, 200. Ito yung mga hybrid. Parang tong area na to, maraming hybrid ng gumamela. Opo. No? Ito magkano dito ate? Pag mga ganito kaliit? 100 po. Wow, 100. Ayan guys. Si Burley Max. 100 din po. Meron kayong variegated Burley Max? Wala po ma'am. Wala. Ayan. Ito mga, binibenta pa ba to ate? Dark Lord. Opo. Magkano to si Dark Lord pag ganito nakalaki? Ano ma'am? 600 to 500. Kasi naman po, super laki na po, mother type na rin po. Para marami na kayo na propagate dito. Opo ma'am. Wow. So, yung kanyang mga Mother plant. mother plant, Peru. Yan yung kanyang garden, guys. Meron pa pala dito sa harapan. Ayan po. Ito guys, si Lucia for only 500. Ito ate, pag mga ganito, 150 ma'am. 150 sila. Red Majesty. Red Duchess. Ano no? Red Duchess. Tignan mo, iba na naman. Red Duchess. Red Duchess. Ayan. Grabe mga philodendron, ang dami. 150 guys. Sa totoo lang. Napuputol natin yung dila ko. Ito magkano sa inyo to? Heartleaf ma'am. Yes. Yan ma'am 100. Giant. Wow. Ito guys, oh. Ang hardip nila, giant na. Yan, marami ng mga suhe. For only 100. Dito ate, magkano to? Ma'am 75. 75 si Green Emerald. Yan. Tumama din. Sa dami, grabe. Sa dami talaga ng plants. Ito si Anthurium ate, magkano? Yan ang 350. 350. Ang laki na po ng 350 nila si Anthurium. Ayan. Kala mo mother type na, di ba? 350 lang yan. Ate, ito sila Wave of Love. Magkano? Depende po ma'am. Meron dyan 750, may 850. Ito. May 750 guys. May 850. Ayan po ang presyuhan dito. May mga plants pa sila ate dito. Ate, ito yung mga ganito kalalaki sa inyo magkano? Ma'am 1K. Kasi mga rare na to, no? Ate, anong correct ID nito? Sterling. Different backyard. Yan nga eh. Sinasabi ko na nga ba sa unang tingin ko lang eh. Sterling Dieffenbachia. 1K. Pati ito, Ayan po yung mother plant. mother plant. Ang ganda. Cookies and cream. Ganda. Mother type. Sila gagantong. Ang ganda. Ang lalaki na. Kung i-view mo yung mga plants ni ate, super ganda. Dito ate, magkano sa'yo? 180 po. 180. Ito po yung mga ganito yung Wandering Jew. 50 ma'am. 50 pesos. Ito yung sa mga harapan nila. Magkano mga presyuhan mo rito ate? 100. Ayan o, 100. Yan, sabi ko na nga ba. 50. 50. Ito si Peperomia. Ito si Peperomia ate. 120. 120. Peperomia. Red crumple. Red crumpled. May ganito akong peperomia rin tawag dito. Ito maganda to. Hindi maselan. Ate, ito magkano sa'yo? Ayan po, 300. 300, pero pwede raw ibigay sa inyo ni atin 250. Ano ba ate, correct ID neto? Hindi ko rin po masyadong tanda. Parang hirap ng bigkasin na. Talaga. So, mahalaga. Pero ng peperomia. Variety rin siya ng peperomia. Ang laki no? Opo. Ng dahon. Ayan guys, bago na naman sa paningin ko. 300 to 250. Ito ate, magkano sa inyo? 50 na. 50. Ito yung mga budget meal ni ate. Ito magkano? 150 po. 150.
Pag mga ganito, magkakano ate? 50 ma'am. Lahat to? Opo, pera lang itong green na ipis siya ma'am. Pera lang itong green na ipis siya, 150. Oh, 150. Bakit? Rare siya. Opo, rare siya. Ayan. Ipisa rin pala to. Rare. Ayan. Ang gaganda. Marami silang photos sleeping dito ah. Sleeping photos ate. Kanina 250 ito. Mga ganito. Ito, mother yan ma'am, nakatulong. Ah, mother. Parang ang bagal niya, no? Sa totoo lang. Salamat kay ate. Nangulit tayo. Punta po kayo rito, guys. Ayan. Yung plants ni ate. Daming magaganda. Shoutout po tayo sa ating mga kaibigan, sa ating mga subscriber. Shoutout po kina Maximo Clarin, Nemi Eugenio, Jillian Lee Blanc, Mamita at iba pa, Aldo K. Diaz, John R. B. Joko, Maria Maragon, Gitay, Vilma San Miguel, Magsasaka TV, Noah Sicar, Daisy Porang, Maribit Royo, Gary Blackie, Lani Agno, Mike Blackie, at Daisy Porang. Maraming salamat po sa inyo. May next shoutout po tayo.